Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang 34 coconut milk minutos sa na nakaligad sa takna nga alas 6 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes sa Petsa Tres sa bulan sang Enero sa mga tig 2023. Una nga daw sang Martes una man ang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupo dan walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita asala sa siya nga takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Subong nga maulan doon ang aton na sininga Champo Banwa pero wala man na sang bagyo. In fact, rin na pa kagabi mga pag-ulan-ulan nga ato na gina-experience diri sa maya syudad sang Bacolod kag subong man na probinsya sang Negros Occidental. Ang iko gani sang low pressure area mo ni nagadala sang magalumo ng kawaan nga mayara sang pagulan diri sa aton sa maya Visayas kag Mindanao. Subong nga Martes ang Visayas, Caraga, ang Davao Region, ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula kag subong man ang Palawan maga-experience gid sa mga pag-ulan. Dala ini sang extension kon na trafa sang low pressure area may ramada sang posibilidad nga magaluntad ang mga pagbaha kag sa man na landslide sa tion nga magatayuyon ang pagatupa sang madamo lang ulan. Ang Metro Manila, Calabarzon, Cagayan Valley, kalakip ng Aurora kag ang Bicol Region mag-experience man subong nga Martes sa magalumo ng kawaan nga mayra sang pag-ulan. Dala ini sang northeast monsoon kon hanging amihan nga mayara man sang posibilidad nga magaluntad ang flash floods so kon landslide sa tion na sang pila ka oras nga pagatupa sang madamo lang ulan. Pero wala sang bagyo, wala man sang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. I-check natin ang sitwasyon na dira sa Maya Bradco Port kay basta mo nga mga inadlaw. In fact, hasta pa na Enero 5 ang ginala umana sang Filipino Coast Guard nga nagadamo ang numero sa mga pasahero sa ato na sining mga pantalan na banwa kay inugbalik na gid sa mga nagpalauli sa ilang sinitag sa mga pamilya kadungan sang pagsugat nato na sang New Year. Diba sa magabiyahe kamo ning mga inadlaw dapat may balo na kagid nga pwerte gid kalaba nga pasensya kay kadamo manabi ang mga gusto o kana mga nagpalauli na so hindi man lang ikaw amo na nga kadamo gid sa mga pasahero. Ang mga crew sa barko syempre nagapahuway man hindi ba na pwede nga kita lang no maselebrar sang holiday so nagbuhin man sila sang numero sa mga trips sa muna nga malaka ang biyahe sang barko halin na sang Enero 1 at Oktubre 2 i-check natin na subong Enero 3. Direkta dira sa Maya Bradco Port, Bomochere Grace Santillan. Kamusta dira? Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa Bradco Port kung sa diin makitaan naton diri nga nagapadayon sa gihapon ang pagpadulong asang mga pasahero diri sa pauli o kung pagpatabok man dito sa may probinsya sa Panay o kung sa Iloilo, Bombo Arlene. So halin pa ini kainas ang kaagahon no wala untat ang pagpadulong diri sa mga pasahero. Sa ako nga wala paguntat sang pasahero, Bombo Arlene, amo man ang wala paguntat sang pagbubo sang ulan diri sa syudad asang Bacolod, Bombo Arlene. So bangod kay madamo gid asang pasahero. No, nami patulog.
Yes, Bombo Orlin, katugnaw gid ti wala gid nagpakita subong siya haring adlaw Bombo Orlin subong sa kalangitan. Ti medyo madulom-dulom pa gid ang kalangitan diri Bombo Orlin no. Ti bangod kay madamo gid sang pasahero bala kahapon Bombo Orlin, makit-an diri naton sa mga dalanon na diri sa Bredco nga madamo gid sa mga basura nga nabilin sa dalan. So especially ang mga cup noodles bala Bombo Orlin, ang mga pantawid gutom sa mga pasahero naton kag ang mga water bottle ti diri gid amo ginaang mga makit-an diri naton nga mga basura sa palibot. So padayon sa gihapon Bombo Orlin no pag-abot sang Sina aton may nga mga basurahan pasahero. man dapat responsible ang kada isa, no? Abombo che. Kung basura na, may basurahan ginadira sa palibot. Yes, Bombo Orlin, may ari man diri basura sa may corner ayon pero ang hindi naguro hadlok gid guro wala islan o kon mabayluhan sa nga linya kahapon ng mga pasahero wala na sila kadumdum nga ihaboy ang mga basura sa tsakto nga halabuyan o kon sa mga basurahan di ari diri sa gihapon wala pa Pero gid subong, nakapang mas jutay nagiban lang do ang mga pasahero kung na-compare mo last kahapon. Yes, Bombo Orlin, dutay-dutay na ni ang pasahero subong compare kahapon kay subong nga adlaw yado ka isa na lang bala ka linya Bombo Orlin nga malabang nga linya ang mga pasahero kahapon nya mga pila gid to ka linya nga nagaliko-liko ang mga pasahero ti mayo tuya kagapon Bombo Orlin kaya nang init ang tiyempo. Isubong ya mainulanon gid ti subong ang mga pasahero nato na basa gid kag naka-jacket kalo kag nakapayong gid ilabi na gid ang mga kabataan diri ti mga kalabanan diri naton nga makit-an mga empleyado bala Bombo Orlin nga nagahingagaw man pauli sila nga mga puluyan kay syempre subong nga adlaw sugod naman ang pagbalik sang ilang nga mga trabaho ti ang iban diri mga estudyante paniguro kaya buwas nga adlaw daan na balik naman eskwela kag balik na naman abri klase naman Bombo Orlin liwat kay tapos na ang holiday season naton. So, ang pila, darat na lang sa daw shed nga na nila, no? Yes, Bombo Orlin, ang mga sa shed na lang gid nila ang mga pila diri mayo man kaya mga pasilungan ang aton nga mga pasahero diri samtang nagakuha o kung nagahulat nga makasulod ini sila kung makasaka na sa barko o kung ruro nga Oo. pagasakyan nila Bombo Orlin. Oo, so sige lang nga. Medyo maulano na nga ito na sa ning tiyempo laban sa gale warning nga ginapapanawag kang pag-asa. Although kung gale warning ang mga fast craft nga nubo sa 250 gross tonnage bala, amo nang hindi pwede makalayag. Pero si Roro, since medyo bulubog at na siya, they are still allowed unless meron sang storm signal kung mayara bagyo. Yes, Bombo Orlin. So amo na nga padayon sa gihapon ang biyahe sang aton nga mga barko diri sa Bredco Port. So amo man ang pagkadto diri o kon pagpatabok man sang mayara sa mga private cars Bombo Orlin ti padayon sa gihapon ng ilang nga padulong diri kay ang nakasakay laban-laban diri sa mga yara sa private cars, mga pamilya gid ini nga Oo. nagtabok diri o kung nagbakasyon man diri kadali sa syudad sang Bacolod. Sige. By the way, meron sang turnover of command, no? Ceremony, karon sa Nopo, Bumboche. Yes, Bombo Orlin, may yara sing first turnover of command sa NOCPO sini nga tuig sa Escalante City Police Station kay may yara sila sa nga bag-o nga acting commander. So nga sang sinilang ang commander nila is si Police Lieutenant Colonel Jake P. Barella. So sa karon Bombo Orlin pag-aislan ini siya niya Police Major John G. Ganson. So sang December pa kuntani ini ang turnover of command nila apang wala sa movement sa personnel sa December Bombo Orlin. So amo na nga subong lang gid nga Enero ginapatigayon ang turnover of command Bombo Orlin. So sa Police Lieutenant Colonel Barilla magabalik na siya sa previous unit niya sa investigation and detective management
unit. So before ma-promote ini si Police Major John Ganson, mag-sailoon siya danay sign Bombo Arlene. So promote promote ini siya Police Major John Ganson bilang isa ka Police Lieutenant Colonel Bombo Arlene. So before ini siya i-promote, i-assign siya danay sa syudad o kuna sa city police station kag hindi ini siya ma-assign sa mga Banwa. municipal police station Bombo Arlene. Okay, sige. So, Bombo Arlene, iyari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Joseph Catalogo. Turnover command is currently supposed to be done during December. Unfortunately, wala sa madayon ang aton nga turnover command just because nga wala kita sa movement of personnel during sa December. Purposely for that ang aton nga mga relief or changes of command, it is also the step up man sa part ni Sir Jake Pereira sa iya mga plano, sa iya profesyon. At the same time, nagbalik siya ma'am para para magbalik siya sa previous unit sa investigation section sa NOPO. At si Sir Ganson, also si Sir Ganson is promotable this year. Ginhatag na ito ng posisyon as TO per sa iya ma'am sa may Escalante sa Class 2 at City, Component City. For the Police Lieutenant Colonel nga posisyon ni Sir Ganson ma'am. That is why gina-assign naton dara si Sir Ganson, gimbaydohan niya si Sir Parela. This is the administrative move of the NOCPO to align its personnel, especially sa mga TO office o people office naton sa ingatuig mag-different. Speed mo ma'am, diri sa ma'am sa provincial investigation and detective management unit, investigation section sa NOPO ma'am. Previously, sa din nagbaan, sa right after lang dito sa medyo may nag-exist ditong political some sort of problem during the election time si Sir Ganson to Podamente managpungko. And eventually, nabalikan na na-replace na-relieve si Sir Ganson and eventually nagbalik siya sa Provincial Investigation Detective Management Unit. Dira manhalin si Sir Parela. And then naglusubog ng transfer sa ma'am for the position niya for the next cycle sa promotion natin first quarter master. Si Police Lieutenant, Police Colonel ma'am, Police Colonel Leo B. Pamitan. Siya ginamama-preside sa mga turnover commands because his mandate na natin ma'am nga ang the head of office siya ang preside na because along the way siya iyan ang mga decisions and administrative power kung sino yung ibutang dira sa mga respective units na natin para mag-fill up sa natin mo. Okay. Kung sa bagay, ti aranan na dira, anad na yung mga kapolisan, bisan din man sila i-assign na Bombo Che. Yes, Arlene, madamo pag idini nga mga kapulisan naton nga mga na-promote diri sa NOCPO, so bali mga 700 plus gid ini sila Bombo Arlene, pero nga sinipa nga bulan ang ilang oath as taking Bombo Arlene. Oo. Sige, Bombo Che, salamat gid. Bombo Arlene, live diri sa Bredco Port, ini si Bombo Che Regri Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Sa atan nga mga kauturan nga gusto magataboka sa maya isla sang Panaya via Dumangas or the city of Iloilo. Para yun sa gyapon ang biyahe subong sa mga fast craft kag roll on roll off vessels. Kaya ti wala man sang bagyo makusog madabo lang ako na kaysa mga pag-ulan pero wala man sang weather disturbance sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Mayo manigani nga blessing para sa aton sa pagkasulod sa tuig 2023. 2 minutos sa nabilin, antas ang alas 7 sa aga, standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News.
Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions sa samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, Enero 3 na ho, 2023, araw ng Martes. Ngayon sa ating mga headline. Kauna-unahang big time oil price hike ipinairal kanina at ilang mga motorista umaangal. Biyahe naman ni Pangulong Marcos sa China mamayang hapon, magiging limitado lamang ang mga aktibidad. Ang Palasyong Malacanang ipinag-utos sa Philippine Health Insurance Corporation ang suspensyon ng aumento sa kontribusyon ng mga miyembro. Top-level Management Conference 2023 ng Bombo Radio Philippines isasagawa ngayong linggo sa Iloilo City. At sa international news, mahigit 65,000 katao pumila para masilayan ang nakalagak na labi ni Pope Benedict XVI. 100 sundalo naman ng Russia patay sa missile strike dun sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, huling laro ni Stephen Frak dyan sa Ascals naging masaklap matapos talunin sila ng Indonesia. At ngayon sa ating mga detalye. Halos magkakasabay ang mga kumpanya ng langis sa pagpapatupad ng kanilang taas presyo sa mga produktong petrolyo ngayong araw ng Martes at 3 ng Enero 2023. Sa diesel, 2 piso 10 sentimo kada litro ang naging pagangat. Sa gasolina naman, 2 piso at 90 sentimos ang kada litro na naging aumento, habang sa kerosene 3 piso at 5 sentimo kada litro ang naging pagtaas. At dito mga kabombo ay magkakasunod nga halos ang naging pagpapairal at bagamat may mga humahabol pa na ipapatupad ang kanilang pagbabago sa presyo ng produkto alas 8 ng umaga, habang ang iba naman ay bandang hapon pa ngayong araw. Una nang nagpairal ng price adjustment ang big players, habang nahuli naman sa kanilang pagpapatupad ng oil price hike ang maliliit na kumpanya ng langis, kaugnay pa rin ng naturang oil price increase.
Sa dagdag pang balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ima-maximize nila ang pagkakataon ng pakikipagpulong kay Chinese President Xi Jinping ngayong araw kasi ang biyahe ng Pangulo patungong Beijing kasama ang Philippine delegation. Limitado naman ang magiging aktibidad ng punong ehekutibo kung saan hindi muna magkakaroon ng meet and greet events sa Filipino community dahil sa dami ng COVID-19 cases sa naturang bansa. Matatandaang ilang linggo ang nakakapagtala ng malaking bilang ng kaso ng COVID sa ilang syudad at probinsya ng China. Ilan sa inaasahang matatalakay ang usapin sa West Philippine Sea, pagpapalakas ng kalakalan at pagtutulungan sa mga joint project. Inaasahan din kasama sa panig ni Pangulong Marcos si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Aalis ang Philippine delegation mamayang 1:00 ng hapon pagkatapos ng departure event ni Pangulong Marcos sa Villamor Air Base sa Pasay City. At oras natin, 3 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Ipinag-utos ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang suspension muna ng aumento sa premium rate at income ceiling para sa calendar year 2023. At sa isang memorandum, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nais ng Pangulo na suspindihin ang nakatakdang aumento na 4.5% sa premium rate ng Philippine Health Insurance Corporation. Mula ho yan sa kasalukuyang 4%. Nais din ng Pangulo na suspindihin ang aumento sa salary ceiling mula ho sa 80,000 hanggang 90,000 para sa calendar year 2023 na mandato sa ilalim ho yan ng Section 10 ng Republic Act Number 11223 o Universal Healthcare Law. Ito ay kinumpirma ng Office of the Press Secretary at ng Office of the Executive Secretary. Ginawa ang naturang mga hakbang sa gitna na rin huyan mga kabombo ng kasalukuyang hamon sa ating ekonomiya dala ng COVID-19 pandemic at para na rin maibsan ang pasanin ng pinansyal na aspeto ng ating mga kababayan. Samantala naman, Transportation Secretary Jaime Bautista sinabing kasama sa iniimbestigahan ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang posibilidad na external threat ang dahilan ng technical glitch. I-inspeksyonin naman ang Air Traffic Management Center sa loob yan ng compound. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Kabilang sa iniimbestigahan ngayon ng Civil Aviation Authority of the Philippines Aerodrome and Air Navigation Safety Oversight Office ang posibilidad na external threat ang dahilan sa nangyaring technical glitch sa Ninoy Aquino International Airport na naging sanhi sa total shutdown ng operasyon ng paliparan at pagkansela sa mahigit 300 na mga international at domestic flights kung saan nasa 65,000 pasahero ang naapektuhan. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, hindi nito inaalis ang posibilidad ng panlabas na pag-atake sa air traffic control system ng Pilipinas. Sinabi pa ng kalihim, lahat ng posibilidad ay pakatutukan ng kanilang probe team. Anya, may mga espekulasyon ang nagsilabasan. Subalit, ni isa dito ay hindi nila makumpirma pa sa ngayon. Pagtiyak ng kalihim, gagawin nila ang lahat para hindi na maulit ang nasabing insidente. Pakinggan natin ang pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. We want to conduct an investigation. It's good that we consider all possible cause of the problem. So we will conduct an investigation. There were speculations that it may be the effect of some Chinese operations, which we do not think is really the cause. Sa kabilang dako, nanindigan naman si Bautista na ang nangyaring technical glitch sa NAIA noong New Year's Day ay dahil sa outdated facilities na kailangan na talagang palitan ng mga modernong facilities. Aminado si Bautista na 10 taon na ang layo ng airport ng Pilipinas kumpara sa mga paliparan ng ibang bansa na mga modernong kagamitan na ang ginagamit.
Personal namang nagsagawa ng inspection ang kalihim upang alamin ang sitwasyon sa paliparan kahapon at matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Siniguro din ni Secretary Bautista na lahat ng apektadong pasahero na nakansela o na-delay ang flights ay maayos ang kalagayan at maibibigay ang anumang tulong na kanilang kailangan. Tinungo din ni Secretary Bautista ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa compound kung saan kanyang inalam ang sanhi ng nangyaring aberya sa air traffic control system na nagresulta sa pagkabalam ng mga biyahe sa Ninoy Aquino International Airport. Pakinggan natin muli ang pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Well, if you compare us with our neighbors like Singapore, we are around 10 years behind. I know that they just implemented or adopted new CNS ATM system. There are available systems now in the market being used by big countries, and where there are more flights. And I do hope that we will be able to have an updated CNS ATM. Samantala, pinase-certify ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda sa Civil Aviation Authority of the Philippines ang canceled flights dahil sa technical issue bilang safety reason. Ito ay upang mabigyan ng full reimbursement ang mga apektadong pasahero. Ayon sa mambabatas na batay sa Department of Trade and Industry Joint Administrative Order No. 1 Series of 2012, anumang flight cancellation bunga ng force majeure at safety o security reasons alinsunod sa certification ng Civil Aviation Authority of the Philippines ay entitled sa full reimbursement. Anya, gobyerno ang dapat magbayad sa mga apektadong pasahero. Paliwanag pa ng mambabatas na hindi kasalanan ng mga airline companies ang kanselasyon ng flight. Marami ang hindi maka-avail ng basic compensation maging sa accommodation packages. Batay sa pagtaya ni Salceda, nangangailangan ng 660 million pesos na reimbursement para bayaran ang 56,000 na pasahero na na-delay noong January 1 at karagdagang 10,000 nitong January 2 ng tig 10,000 pesos. Bomboan? Yes, Bombo din. Okay. Dito sa sinasabing external threat na, posibleng factor. Well, ito naman ay sinasabi mga posibilidad pa lang, Bomboan. Pero ano to, parang nahack ba or may intruder? Paano ito nangyari at sinasabing external ang factor na nakikita na isa doon sa dahilan, Bomboan? Yun nga, Bombo Dennis, sinabi mismo ni Secretary Bautista na possibility pa lang naman itong external threat dahil may mga alegasyon at may mga report na kaugnay sa Chinese operation umano, Bombo Dennis. Meron nga iba din yung issue about security din. So hindi pa ito makumpirma ng ating mga otoridad, lalo na ang CAAP, dahil sila mismo ay nagsagawa din ng kanilang sariling investigasyon, Bombo Dennis. So itong sinasabing external threat ay isa lamang sa mga possibilities na tinitignan na baka meron, Bombo Dennis. Pero hindi pa nito makumpirma hanggang sa ngayon ng Department of Transportation, Bombo Dennis. Okay, pero mainam na rin na mag-imbestiga ang iba't ibang sangay na kumbaga mga may partisipasyon dito sa operasyon ng nating paliparan, at syempre pangunahin na yung Civil Aviation Authority of the Philippines na syempre kinakailangan sila yung nagmamando at nagkukumpas para dito sa mga airline companies at iba pa. So may matutuloy ba dyan na investigasyon o bersyon naman ng pagsisiyasat ang panig ng Kongreso, Bombo Anali? Sa ngayon, Bombo Dennis, hindi pa nagpalabas ng official statement ang pamunuan ng House of Representatives hinggil sa kanilang itong gustong investigahan itong nangyaring power surge sa Ninoy Aquino International Airport. Pero ang pagkakaalam natin, ang Senado sa pamumuno ni Senator Grace Poe ay magsasagawa ng investigasyon, Bombo Dennis, dahil kailangan talagang mabatid at malaman ng publiko kung ano ba talaga ang nangyari, dahil hindi ito ang unang beses na nangyari na nagkaroon ng power surge sa Ninoy Aquino International Airport. Noong nakaraang taon, Bombo Dennis, alam mo, talagang ang daming mga pasahero
ang naapektuhan dahil sa insidenteng power surge din, no? Issue sa NAIA. At ngayon naulit naman on New Year's Day. Subalit ito naman ay hindi naman tumagal ng isang buong araw, no? Dahil kaagad naman na ibalik yung power supply doon sa facility system ng Civil Aviation Authority of the Philippines. So sa ngayon, Bombo Dennis, ang Senado pa lamang ang nagpahayag na magkakaroon ng investigasyon hinggil dito at ang Kamara ay inaantay natin ang official statement mula kay House Speaker Martin Romualdez sa Bombo Dennis. Hindi na pala ito yung unang pagkakataon. Dapat mas alam na nila din kung paano i-address. Maraming salamat, Bombo Anali. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ngayong buong linggo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakaschedule ho ng 4 ng Enero hanggang 7 ay isasagawa ang Top-Level Management Conference ng Bombo Radio Philippines. At may tema na Convergence of New Media in Radio. Ang Bombo Radio Philippines ay patuloy na pinag-iiba yung pagiging #1 at most trusted radio network in the country sa pamamagitan ng pagdaraos pa ng Top Level Management Conference 2023 sa mismong lugar na pinagmulan nito dyan sa Iloilo City. At upang iangkop sa kasalukuyang panahon ang mga hakbang, ang 5 araw ho na strategic planning session ay pangungunahan mismo ng President at Chief Executive Officer na si Miss Margaret Ruth C. Florete, kung saan ginastusan mismo ng network ang aktibidad at walang politikong hiningan ng ambag sa anumang paraan. Ipinagmamalaki rin ng network ang mga bagong pasilidad at logistics upgrade na ginagawa at nagkakahalaga ng 100 million pesos bago pa man tumama ang pandemya na naging armas din naman sa naturang panahon para mapalakas pa ang digital footprint at sa paglikha ng Digital Bombo Radio upang lalo pang mapalaganap ang ating serbisyo na nakalaan para sa mga sumusubaybay lalo na sa pagtindi ng epekto ng COVID-19. Para sa masugid na mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines, makakaasa pa rin kayo na patuloy na ibibigay ng network ang tuloy-tuloy at tunay na serbisyong kinakailangan at nais ng audience. Ang Strategic Planning Conference ay may layunin na makita ang mga nagawa na at ipagpatuloy naman ang mga best practices sa area of operations. Kasabay naman ang paglago ng teknolohiya, ang Bombo Radio Philippines at Digital Bombo ay magpapatuloy upang magamit ang mga development na ito para sa mas malawak pang serbisyo publiko. Isasagawa mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naturang Top-Level Management Conference dyan sa St. Clements Retreat House at inaasahan ho mga kabombo na ito ay buong linggong aktibidad at magbibigay pa kami ng mga update mga kabombo, mga ka-Star Nation hinggil pa rin dito sa Top Level Management Conference ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang balita, nanguna ang paputok na quitis na sanhi ng mga firecracker-related injuries sa pagsalubong ng bagong taon. Ayon kay Department of Health, Undersecretary Eric Tayag, na mayroong 45 ang nasugatan sa paggamit niya ng quitis, habang mayroong 27 naman ay dahil sa paggamit ng boga. Sa pinakahuling bilang ay aabot na sa 211 cases ang naitalang nasugatan sa pagsalubong ng bagong taon. Dagdag pa rin ni Tayag na hindi pa natatapos ang pagbibilang dahil sa hanggang January 6 pa matatapos ang kanilang pagbibilang. Sa nasabing bilang ay mas mataas ito ngayong taon kumpara noong nakarang taon na mayroong 182 cases lamang. Mas mababa pa rin ito ng 30% sa 5-year average. Pinayuhan ni Tayag ang mga biktima ng paputok na magtungo ang mga ito sa paggamutan para maturukan ng anti-tetanus. Sa mga karagdagan nating balita, nakapagtala ng karagdagan hong 3,458 na mga kaso ng COVID-19 sa bansa sa nakalipas na linggo. At sa data ng Department of Health, mula Disyembre 26 hanggang Enero 1, nasa average na 494 ang arawang naitatalang bilang ng mga dinadapuan ng virus dito sa ating bansa.
Ito ay 39% na mas mababa kumpara sa nakalipas na linggo. Sa bagong mga dinapuan ho ng nasabing virus at kaugnay ng period na yan, 3 pasyente ang nasa severe condition at ang critical o 0.09% ng mga bagong kaso. Kahapon, mga kabombo, 2 ng Enero, nakapagtala ng 369 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Isang araw yan matapos ang selebrasyon ng bagong taon. Ito na ang pinakamababang single day tally sa nakalipas na 5 araw at 11 sunod ho na araw na mas mababa sa mahigit 1,000 na mga bagong kasong naitala noong Disyembre 22. Ang pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso sa nakalipas na 14 na araw ay naobserbahan sa Metro Manila na meron hong 3,050. Sinusundan ito ng Calabarzon na meron namang 1,431. Sa Central Luzon, meron hong 682. Sa kanlurang parte ng Visayas, meron namang 374. At sa Cagayan Valley, merong naitalang 280. Base sa case bulletin ng Department of Health, ang COVID-19 case load sa buong bansa ay pumapalo ho sa 4,065,173. Bumaba naman ang aktibong kaso ng COVID sa 12,600 mahigit na lamang mula sa 13,000 mahigit na naitala noong nakaraang linggo. Ito na ang pinakamababa sa loob ng halos 6 na buwan simula noong Hulyo ng nakalipas na taon. Umakyat naman sa 777 ang kabuuan bilang ng mga nakarecover na mula ho sa sakit. Kaya nasa kabuuan na 3,900,000 mahigit ang mga gumaling na at sumampa naman sa 65,000 ang death toll matapos madagdagan ng 18 na bagong fatalities. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, atin hong tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan sa panig ho ng ating mga otoridad kaugnay ng final assessment dito sa nakalipas na bagong taon at iba pang mga kaganapan ho na kaugnay dito sa pagpapanatili ng ating seguridad. Alamin ho natin yung iba pang mga update mamaya lamang. Samantala, yung pagsalubong ng dagdag presyo dito sa mga produktong petrolyo, ano kaya masasabi ng mga motorista? Buhay na mano ho, unang linggo pa lamang ng taon, may ganito na big time oil price hike na pinairal. Pero bago yan mga kabombo, mga Kastar Nation, dito muna tayo sa panig ng Philippine National Police. Makiki-update ho tayo kung ano ng mga hakbang, mga plano para sa taong 2023. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Philippine National Police, Police Colonel Jean Pajardo, miyembro ng Philippine National Police Academy, class of 1996 at graduate ng Jose Rizal University College of Law at naging abogado ho siya noong taong 2009. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Jane Buna. Good morning, Colonel Pajardo. Good morning, sir and ma'am, at Happy New Year po. Opo, kami ho'y napatawag upang makibalita po sa inyo kung ano yung mga latag ng seguridad. Pero bago ho ito, yung final assessment dun sa nakalipas na holiday season, kung available na ho ang data ng Philippine National Police. Yes po, sir. Overall naman po ay naging mapayapa po yung ating pagsalubong sa bagong taon at kumpara po nung nagdaang taon ay mas mababa po yung mga naitala po natin ngayon ng mga firecracker and indiscriminate firing cases. Dalawa lang po yung naitala natin na kaso ng indiscriminate firing from December 31 to January 1 at yung dalawang kaso po yan ay aresto po yung dalawang suspect at na-inquest po. Samantalang yung isang kaso po ng stray bullet ay particularly doon po sa Lapu-Lapu ay patuloy pong iniimbestigahan dahil yung kaso po na involved po dito ay daplis lamang po yung natamong sugat ng bata. Subalit ito po ay dalhin sa ospital ay hindi pa po ito ma-confirm kung ito nga po bang sugat na natamo ng bata ay galing sa straight bullet. But other than these cases, ay we can say na relatively peaceful po yung naging pagsalubong natin sa bagong taon. Wala na ho kasi tayong capping o yung pagsiselyo doon sa mga bunganga ng baril. Paano ho yung monitoring naman natin sa hanay ng pambansang pulisya dito sa nakalipas na bagong taon? Baka may nagpaputok o kaya naman may
may ibang aktibidad na kahalintulad, Colonel? Yes po, tama po sir, hindi na po natin sinelyuhan yung mga baril po ng ating mga pulis kagaya po ng mga nagdaang taon dahil mas binigyan po natin sila ng responsibilidad at kumpiyansa na hindi po nila gagamitin yung kanilang mga baril at na-monitor nga po natin itong 2 kaso ng indiscriminate firing na naitala natin nitong nagdaang pagsalubong ng Pasko ay ng bagong taon ay wala pong naitala na mga miyembro po ng PNP na nagpaputok dahil mahigpit po ang reminders at warning po ng ating Chief PNP doon sa ating mga field commanders at mga supervisor na kapag sino man sa kanilang mga pulis ang ma-report at mahuhuli na nagpaputok ng baril ay hindi lamang po yung pulis na nagpaputok ang magbibigyan po ng administrative sanctions, pati na rin po yung kanilang mga team leaders and immediate supervisor for failure to monitor po at i-remind yung kanilang mga pulis na huwag gamitin sa mga merrymaking activities yung kanila pong mga issued firearms. Okay, bago ho ako umusad sa iba pang katanungan, nais kong bigyan daan muna yung mga questions naman ng aking katandem po dito si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Okay, Colonel, ngayong muling sinuspende ang traslasyon ng Nazareno. So, kayo sa PNP, may mga nakalatag ba rin kayong programa o binabantayan na incoming activities dito po sa inyong area ng Metro Manila? Tama po ma'am, yung ating pong District Director po ng Manila Police District ay ilang beses na rin pong nag-preside at nakipagpulong doon sa mga leaders po nung ating diyan nga po relating sa translasyon po. At tama po kayo, bagamat wala na nga po yung tradition po na translasyon. Subalit may mga activities po relating to the celebration nga po ng translasyon at inaasahan pa rin po na dadagsain pa rin po doon ng tao. Kaya naman po maaga pa lamang po ay naglatag na po pagkatapos pa lamang po ng pagsalubong ng bagong taon yung ating Manila Police District ay busy na rin po sa paglatag ng seguridad bagamat hindi pa rin po natin pinupull out yung inilatag nating security para nga po sa ating Ligtas Paskuhan 2022 ay mananatili po ito dahil nga po inaasahan nga natin may mga activities po particular din sa Manila area. Kaya naman po asahan po ng inyong ng ating mga kababayan na particularly dyan po sa paligid po ng Quiapo Church ay naandyan pa rin po yung mga pulis natin at dinagdagan na rin po yung pwersa ng Manila Police District to make sure po na mga aktibidad na relating to translasyon po ay magiging ligtas kagaya po ng mga nauna nating celebration po. Fresh na fresh po itong taong 2023. Usually, yung mga ahensya ho ng pamahalaan, naglalatag ho sila ng mga bagong plano para sa isang buong taon. Sa panig po ng Philippine National Police, meron bang ilulunsad ang inyo pong panig hinggil ho dito sa mga possible adjustment sa latag ng seguridad natin at yung mga particular na tututukan ng mga aktibidad at pinpointed ho ng mga threat kung meron man na kinakailangang bantayan, Colonel? Patuloy pa rin po natin, sir, yung isusustain yung ating mga nauna na nating inilunsad na programa bago pa lamang po matapos itong taon na ito. Particularly, sir, yung ating campaign against illegal drugs, yung ating anti-drug operation through rehabilitation and education po ay magpapatuloy po yan. Ito pong programa na po ito ay naka-align po doon sa inilunsad din programa ng ating kagalang-galang na SIMG, Attorney Benhar Abalos, yung Buhay ay Ingatan, Droga ay Ayawan o yung BIDA program na magsisentro po at least bibigyan po ng equal emphasis po yung ating rehabilitation and awareness programs dahil nga ngayong Enero nga po ay inaasahan na mag-i-start na rin po yung full blast ng face-to-face na mga klase. Kaya naman po sisiguraduhin po natin na ito namang mga pagkakataon na ito ay sasamantalahin ng ating mga PNP para mas lalo pong paigtingin yung ating mga information dissemination sa ating mga eskwelahan, particularly yung ating campaign against illegal drugs and terrorism. At syempre po, yung ating mga recruitment na quota po this year po ay magpapatuloy po yan. At yung inulunsad po natin ng nakaraang taon na programa na yung tinatawag po natin malasakit, kaayusan at kapayapaan tungo sa kaunlaran ay magtutuloy-tuloy po yan at yung kasimbayanan program po ng ating PNP leadership kung saan ay itinap na rin po natin yung tulong ng simbahan at pamayanan para pagtulungan po natin
yung mga programa relating to peace and order situation. At masaya din po kami, sir, ma'am, na ibalita na nitong Disyembre 1 hanggang 31 ay malaki po ang ibinaba ng ating crime rate. Nakapagtala po tayo ng 30.38% na pagbaba ng krimen kung ikukumpara po natin yung datos na yan, same period of 2021. At ito ang gusto pong i-emphasize po ng ating Chief PNP na itong pagbaba po ng ating krimen, yung mga malalaki po nating accomplishment pagdating po sa illegal drugs, sa anti-insurgency, sa mga wanted person po ay magtuloy-tuloy po at sustain po natin yung whatever gains na nakuha po natin itong nagdaang taon po. Okay. Baka may hotline na lamang po kayo dyan, Colonel, na at least mabilis na ma-access ng ating mga taga-subaybay if ever na meron silang gustong isumbong o kaya naman sila mismo yung concern doon sa mga pangyayari o iba pang mga development na kinakailangan ng presensya ng ating pambansang pulisya. Doon po sa may mga informasyon po na sa tingin niyo po ay makakatulong para mas lalo po natin na ma-maintain po yung maganda po nating peace and order sa ating bansa at kung may mga security and public safety concern po ay maaari po kayong mag-text sa 0919-160-1752. Yan po yung sa Smart. Sa Globe naman po, Sir Ma'am, ay 0917-847-5757 po. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines and Happy New Year, Colonel Pajardo. Thank you, sir, at Happy New Year din po ulit. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Philippine National Police, si Police Colonel Jean Pajardo, isa hong abogado rin. At yan ay bahagi ng Philippine National Police Academy Class of 1996. Mga kabombo, mga update pa rin dito sa assessment sa nakalipas na holiday season. Sa iba pang mga balita natin, mga kabombo, yung pagsalubong ng dagdag na presyo sa mga produktong petrolyo, ano kaya ang reaksyon ng ating mga motorista hinggil ho dito? Alamin natin yan sa paglilibot ng ating news team dyan sa iba't ibang dako ng Metro Manila, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Jane, bagong taon pero yung hiling ng ilan sa ating mga kabayang motorista ay the same pa rin, no? Ang hiling nila ay sana ay mapababa pa yung presyuhan ng kada litro sa produktong petrolyo. Ito nga ay kasunod ng panibago na ng pagkapatupad ng presyuhan ng dagdag presyo sa kada litro ng produktong petrolyo. Yung gasolina nasa 2.90 pesos yung idinagdag kada litro. Yung sa diesel naman 2 pesos and 10 centavos yung idadagdag kada litro, habang 3 pesos and 05 centavos naman ang nadagdag sa kada litro ng kerosene. Ayon doon sa ilan sa ating mga kabayan ating nakapanayam, yung iba talaga, kagaya na nabanggit ko kanina, ay umaasa na sana ay matulungan sila ng pamahalaan na tuloy-tuloy na mapababa na yung presyuhan sa kada litro ng produktong petrolyo. Pero may ilan-ilan, Bombo Dennis at saka Bombo Jane, na ang sinasabi nila, sanay na sila eh. So ngayon, go with the flow na lamang sila doon sa kung ano mang maging ipatupad na panibagong presyo ng sa kada litro ng produktong petrolyo kada linggo. So yan, Bombo Dennis at Bombo Jane, mga kababang mga Star Nation, yan yung ilan sa mga naging reaksyon ng ating mga kababayang motorista dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng ating panayam sa ilan sa mga motorista dito. Sana naman babaan nila kasi kawawa naman kami pati commuter eh. Sana naman tulungan kami ng Pangulo natin na babaan yung presyo ng langis. Kasi kawawa naman tayo lahat eh. Okay lang ma'am. Total pabalik-balik naman eh. Wala okay lang. Wala naman tayong magagawa Pag tumaas talagang tataas. Bumababa din naman pagka pag mura ang Kaya hindi ko naman inaano yung pagtaas yan Basta karga lang ako ng karga, ganun. Bababa yan kasi hindi naman naglalaro-laro lang sa. Okay, Bombo Marlene. Yan yung bahagi ng ating panayam sa ilan sa ating mga kababayang motorista dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. So narinig natin yung kanilang mga reaksyon. Pero syempre aside from the negative o medyo pagbungad ng
price hike dito ngayong bagong taon, ay meron din ng rollback. Yan ay sa produkto naman ng LPG at ng auto LPG. Simula noong January 1 ay nagkaroon ng rollback. Sa ngayon, yung kada kilogram ng LPG ay pumapalo sa 4 pesos at 20 centavos yung nadagdag, habang sa auto LPG naman ay pumapalo sa 2 pesos and 35 centavos yung nadagdag sa kada litro naman ng auto LPG, Bombo Dennis. Oo, in fairness naman, siguro makuha din natin yung sentimiento ng mga makikinabang naman doon sa rollback ng mga produkto kagaya ng liquefied petroleum gas sa Bombo Marlin. Lalo na yung mga nanay, sigurado matutuwa sila kung bababa yung presyo ng mga tulad ng LPG, sapagkat gamit na gamit sa pagluluto. Yung may mga karinderya, ganun din, Bombo Marlin. So, kumusta naman ang obserbasyon nyo sa takbo ng trapiko? Lalo na't naglilibot-libot kayo dito sa Metro Manila ngayong, balik na sa trabaho yung karamihan, Bombo Marlin. Actually, tama ka dyan, Bombo Dennis. Since balik na nga sa trabaho after ng long weekend, nakikita natin, naghahabulan na naman itong mga pasahero. Hinahabol na naman nila yung mga jeep na pumapasada nga papasok sa kanila mga trabaho. Marami-rami na, no? Bagamat kanina, mga alas 6 ng umaga, nag-start na tayo maglibot-libot. Marami-rami na talaga itong mga pasahero nag-aabang ng mga papublikong transportasyon na kanilang masasakyan para pumasok sa kanilang mga trabaho. So, masasabi talaga natin, Bombo Dennis, na talagang balik na normal ulit yung pang-araw-araw na buhay ng ating mga kabayan. Ngayon kakatapos lang ng pagdiriwang at pagsalubong sa bagong taon, Bombo Dennis. Eto, may tanong dito, Bombo Marlin. Yung mga dekuryenteng bihikulo, may mga napapansin ka pa rin ba dyan, Bombo Marlin? Sapagkat ang kampanya ng gobyerno palakasin yung paggamit nitong mga e-vehicle na tinatawag. Ito yung mga rechargeable na mga battery operated na mga bihikulo, Bombo Marlin. So, sa obserbasyon nyo, kumusta na yung presensya ng mga tinatawag na e-vehicle dyan sa mga pangunahing lansangan or kahit dun sa mga secondary roads, sapagkat hindi naman yata po pwede dun talaga sa mga main thoroughfare itong naturang mga klase ng bihikulo, Bombo Marlin. Actually, Bombo Dennis, ngayong umaga, halos ang mga nakikita talaga natin is yung mga degasolina ng mga bihikulo. Yung mga e-vehicle sa ngayon umaga ay wala pa tayong masyadong namamataan. Madalas kasi, Bombo Dennis, yung mga e-vehicle, ginagamit yan ng ilan sa ating mga kabayan, pang service nila sa pang-araw-araw na buhay nila. Pero kagaya na naging obserbasyon natin as of the moment, wala pa tayong masyadong nakikita ng mga e-vehicle. Tanging mga degasolina, mga diesel na mga sasakyan, at saka mga bike, mga nagbibisikleta yung ating nakikita dito sa ating area ngayon. At yung mga e-vehicle, Bombo Dennis, dyan sa may area, sa may bahagi ng San Isidro sa Pasay, San Isidro sa Makati, marami talagang gumagamit ng e-vehicle dyan. Pero since medyo maaga-aga pa, Bombo Dennis, siguro yung mga may-ari ng e-vehicle, medyo nagpapahinga pa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Marlin. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, pinag-aaralan na ng Department of Transportation o DOTR ang pagbabalik ng libreng sakay ng EDSA Bus Carousel. Ayon pa kay Transportation Secretary Jaime Bautista na maaaring may balik ang libreng sakay, subalit ito ay hanggang 1 buwan lamang. Anya, nasa 2.1 billion pesos lamang ang naibigay na pondo na Service Contracting Program. Kaya ito ay kulang para magpatuloy ang libreng sakay. Nagsasagawa na rin sila ng feasibility study para sa nasabing privatization ng EDSA Busway. Magugunitang nagtapos na ang libreng sakay ng EDSA Bus Carousel noong December 31, 2022. Oras natin sa Buong Kapuluan, 35 minuto na. Makalipas ang 7 ng umaga. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron ho tayong update tungkol ho dun sa mga bumubuhos o nagtutungo na makasulyap dito sa labi ni Pope Benedict XVI na yumao nitong 31 ng Disyembre ng nakalipas na taon. Sa mga dagdag nating balita, tiniyak ng Bureau of Immigration sa mga pasahero ang
disrupted services sa Ninoy Aquino International Airport at iba pang international airports matapos nga nangyaring technical glitch dyan sa pangunahing paliparan ng ating bansa noong araw ng Linggo, 1 ng Enero. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, inaasahan na nila ang pagbuhos ng malalaking bilang ng mga pasahero sa mga darating na araw at ganoon din yung mga papaalis at paparating dito sa ating bansa. At yan ay sunod-sunod at inaasahan nga na dadami ang volume, kaya naman hindi maiwasan yung ilang aberya. Pagtitiyak pa ng immigration official, ang publiko na ang siyang bahala na umunawa doon sa ilang mga nangyayari sapagkat ito mano ay seasonal na naitatala at inaayos naman ng kanilang panig ang pagtugon doon sa mga pangunahing problemang kinakaharap lalo na sa mga paliparan. Sinabi naman ni Immigration Port Operations Chief Carlos Capulong na habang inaasahan ang mahabang pila dahil naman sa mataas na bulto ng mga pasahero sa Pilipinas at sa iba pang mga bansa na patungo naman dito, mabilis naman anyang nagiging pagproseso ng immigration officials doon sa mga dokumento. Hinikayat din ni Capulong ang mga Pilipino na gamitin ang electronic gate ng Immigration Bureau na maaaring makabawas sa oras ng pagproseso hanggang sa 8 segundo bawat pasahero. Iniulat din ng Immigration Bureau na kabuang 12,000 mahigit na arrivals ang naiproseso noong 1 ng Enero kumpara sa 32,101 arrivals noong besperas naman ng bagong taon. Sa kabilang banda ay may kabuuan na 19,000 na mga departures ang naitala noong bagong taon habang 24,400 mahigit ang naproseso noong Disyembre 31. Samantala, itinuloy naman ng Ninoy Aquino International Airport ang partial operation dakong alas 4 ng hapon matapos nga ang naturang pangyayari at nag-normalize na alas 5:50 ng hapon sa kaparehong araw pa rin, mga kabombo. Oras natin 38 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Abangan mamaya ang mahigit 11 milyon na SIM users ang nakapagparehistro na raw, mga kabombo, sa ayon ho yan sa data ng National Telecommunications Commission. Abang sa international news natin, mga kabombo, yung mga nais pa rin makasulyap doon sa labi ni Pope Benedict XVI. May mga update tayo at sa iba pang balita, yung 100 sundalo raw ng Russiang patay doon sa missile strike ng Ukraine. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Overseas Workers Welfare Administration nahatira na ng tulong ang mga overseas Filipino workers na naapektuhan ng aberya sa paliparan ng bansa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Na nabigyan ng tulong ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang mga overseas Filipino workers na naapektuhan ng aberya sa iba't ibang paliparan ng bansa nitong unang araw ng Enero. Ayon kay OWA Administrator Arnel Ignacio, na nabigyan nila ng mga karampatang tulong gaya ng pagpaparebook ng flight, ganun din ang anumang kinakailangan ng mga OFW. Nakipag-ugnay na rin ang OWA sa ilang mga airline companies para agad na maiproseso ang pag-alis ng mga OFW. Aabot sa 3,000 na mga OFW ang naapektuhan kung saan sila ay nahatiran ng kanilang pagkain habang ang ilan ay nabigyan ng transportation at hotel accommodation sa mga na-scheduled ang kanilang flight. Ito ang balita ako sa inyo, kaya ganito boss, sa T1, T2, T3, T4, kasama natin na lumating din doon si DOTR Secretary Jaime Bautista, kasama si Yusek Hans Kakda, and the whole team. And from our side, sa OWA,
yung dami nun, nagpadala tayo ng libo-libong packs ng pagkain dahil, isang nagbantay kami dyan para mapakain ni isa-isa yung mga OFW. Siyempre, mainit na ulo yan. Tinulungan natin sila mag-rebook. Tinawagan natin yung presidente ng Philippine Airlines, si Stanley Nang, at tinulungan naman niya tayo maglagay pa ng karagdagan ng mga rebooking lines doon. So, na-rebook natin yung mga OFWs, yung mga hindi makakalipad kaagad, binigyan natin sila ng hotel. Yung iba nga, abutin pa ng January 4, January 6. But they have taken care of their hotels. O walang bahala. Nandun ako, sinakay natin yan lahat sila sa buses kung saan sila dadalhin. Doon sa mga hotels, doon sa respective hotels. Anyway, of course, ito siyempre at the helm ng lahat ng operations namin, nag-uutos siyempre sa amin si Secretary Tusople ng DMW. Akala ko parang lang matatapos kagad. Nung umaabot na ng late, in-extend ng lahat itong tulong na ito. Hinikaya din ito ang ibang mga naapektuhang OFW na lapitan ang mga nakatalagang OWA at Department of Migrant Workers sa iba't ibang terminals ng bansa para maayos ang kanilang pag-alis. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Nakapagtala ang bansa ng 464 na mga bagong impeksyon ng COVID-19 sa araw ng bagong taon, at sa ulat nga ho ng Department of Health na kapagrehistro ito ng 4,000 mahigit o 4 million mahigit nationwide tally na huyan, at sa nasabing period naman ay iniulat din ng kagawaran ang 3.9 million individuals na nakarecover sa kabuang tala. At yan ay meron naman 65,000 mahigit ang nasawi, kabilang ho sa mga nangungunang rehiyon na may mga kaso sa nakaraang mga linggo o 2 linggo ho yung data dito. National Capital Region pa rin ho ang may pinakamalaking bilang ng kaso at sinusundan ng Calabarzon at ganun din ng Central Luzon at iba pang mga lugar. Kaya iba yung pag-iingat pa rin ho ang kampanya ng gobyerno dahil pa rin sa dumaraming mga kaso ng COVID-19 kahit humuhupa na ho ito sa malaking parte ng ating bansa. Samantala naman, nakipagtulungan ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Bankers Association of the Philippines at Bank Marketing Association of the Philippines para palakasin ang kampanya laban sa cyber attacks. Layunin ng partnership na ilunsad ang Check, Protect, Report Information Drive para mapaunlad ang cyber hygiene sa mga Pilipino. Sa gitna ng pagtaas ng mga digital na transaksyon, ang kampanya ng Check, Protect, Report ay nakapaloob sa kung ano ang hinihikayat nila sa publiko. Inaasahan naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla na mapapahusay nito ang financial consumer welfare, higit na mapapalakas ng kumpiyansa sa paggamit ng mga electronic payments at sa makatuwid ay magtataguyod ng paglago. Ang kampanya sa komunikasyon ay naglalayo na bigyan ang mga Filipino financial consumers ng impormasyong kailangan upang maprotektahan ang kanilang sarili laban sa mga online scam. Binigyang diin din ng information drive na ang cybersecurity ay isang shared responsibility sa mga financial regulator, mga kalahok sa industriya at mga financial consumer. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 45 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Marami ho ang nasurpresa pa rin mga kabombo kahit tuloy-tuloy naman ang abiso ng Department of Transportation na may bayad na yung EDSA Bus Carousel. Alamin ho natin kung ano mga reaksyon dyan ng publiko, lalo na yung mga sumasakay ng EDSA Bus Carousel. Ngayong may bayad na ho ito. May ulat si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Dennis, Bombo G, umaasa pa rin ang karamihan ng mga sumasakay at tumatangkilik sa EDSA Bus Carousel na muling maibalik ang libreng sakay ng at Transportation Franchise. Yes, Bombo Victor. Sige, check muna natin yung linya ni Bombo Victor, mga kabombo, at mamaya ay subukan nating balikan sapagkat importante ho ito, lalo na yung mga sumasakay sa kahabaan ng EDSA, yung mga kababayan ho natin.
Tiniyak ng Office of the Civil Defense sa publiko na ang mga technical na issue na nagdulot ho ng flight-related problems noong linggo ay hindi makakaapekto sa pagdadala ng mga relief items at iba pang mahalagang kargamento sa mga lugar ho na tinamaan ng kalamidad sa Visayas at Mindanao, kung saan ho ang bilang ng mga nasawi ay tumaas pa sa 51. Sa naging pahayag na inilabas ho ng kagawaran o ng naturang ahensya ay inihayag nila ang tuloy-tuloy naman na relief operations dahil ang transportasyon ng kanilang relief supply ay hindi ginagawa sa pamamagitan ng commercial flights, kung kaya ang pagbibigay ng tulong ay hindi umano may interrupt o maapektuhan. At yan ay para doon sa mga apektado ng ulan at baha sa Christmas weekend na naitala noong nakalipas ho na Disyembre. Samantala, sinabi naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na tumaas mula sa 49 hanggang 51 ang bilang na ng mga nasawi. Karamihan sa mga nalunod ay nanggaling ho sa Visayas at Mindanao na apektado ng shearline at rainfall, habang kahapon ay 19 katao ang nananatiling nawawala sa iba't iba pang mga lugar, kabilang na yung mga mangingisda sa Bicol Region, Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region at iba pang mga lugar. Nasa 2,800 mahigit naman na pamilya o katumbasuya ng 8,000 mahigit na mga individual ang binigyan ng pansamantalang tirahan at tulong sa 78 iba pang mga evacuation centers na minomonitor ng pamahalaan. Iniulat naman ng National Telecommunications Commission na mahigit 11 million na may-ari ng cellular phone ang nagparehistro ng kanilang mga SIM card sa loob ng 6 na araw ng pagpapatupad ng SIM Card Registration Act. Base sa datos na nilabas ng National Telecommunications Commission, nagpakita na mayroong 11,219,722 SIM card na nakarehistro as of January 2. Ang bagong batas na nagkabisa noong December 27 ng SIM Card Registration Act ay nag-uutos sa lahat ng public telecommunications entities na magtatag ng kanilang sariling registration platform kung saan sila ay mag-accommodate ng mga user na nagpapakita ng kanilang valid identification card. Ang mga gumagamit ay binibigyan ng 180 days upang irehistro ang kanilang mga SIM card kung hindi man ay naharap sa panganib na ma-deactivate ang mga ito. Sinabi ng mga public telecommunications entities na sila ay nakatakda para sa proseso ng pagpaparehistro, ngunit nakaranas sila ng mga problema sa unang araw ng registrations. Nauna nang inatasan ng National Telecommunications Commission ang mga public telecommunications entities na mag-ulat ng anumang mga problemang naranasan ng mga gumagamit sa panahon ng pagpaparehistro. Inaasahan ng mga opisyal ng Transportation Department at ng transportation sector na rin na di umano'y luma na air traffic system na kontrolado ng Civil Aviation Authority of the Philippines ay tuluyan ang mapapalitan. Ngunit wala namang konkretong plano na agad itong maisagawa, kaya naman ay makapag-install na lamang ng backup. Inamin ni Transportation Secretary Jaime Bautista na isang dati ring airline executive na alam niya ang tungkol sa mga problemang ganito, lalo na yung sa communication, navigation at yung surveillance system para sa air traffic management na nangyayari daw at talagang naitatala sa ilang mga lugar kahit sa mga maunlad na bansa. At ito ay nangyari dito sa Pilipinas nitong pagsalubong sa bagong taon na napahinto ang air traffic sa buong bansa. Anya, ipinabot na niya sa cabinet meeting ang nasabing problema at kinakailangan na lamang talagang magawa ng kaukulang hakbang o plano upang ito ay maisakatuparan, at mismo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos umano ay nakausap na niya hinggil pa rin dito. Bahagi ng system ang nasabing kinakailangan baguhin at inaasahan nila na ito ay maisasakatuparan sa lalong madaling panahon. Bombo International News. Patuloy ang paghahaba ng pila ng mga taong nais na masilayan sa uling sandali ang bangkay ng pumanaw na si dating Pope Benedict XVI. Nagsimulang buksan sa publiko ang pila dakong 3:00 ng madaling araw ng Martes, oras sa Pilipinas, sa Monastery Chapel ng Basilica sa Roma. Nagsagawa muna ng pribadong ceremony ang Vatican na pinangunahan ni Cardinal Mauro Gambetti, ang Archpriest ng St. Peter's, bago buksan ang
ang public viewing. Sa pagtaya ng mga kapulisan sa Roma ay aabot sa mahigit 65,000 individuals ang pumila para personal na masilayan ng dating Santo Papa. Gaganapin ang libing ng dating Santo Papa dakong alas 4:30 ng hapon ng Biyernes, oras yan sa Pilipinas. Pangungunahan ni Pope Francis ang Requiem Mass sa St. Peter's Square kung saan siya ang magiging unang Santo Papa na magsasagawa ng funeral service sa pinalitan nito sa posisyon. Ihimlay ang bangkay ng dating Santo Papa sa Grottos sa pagitan ng Basilica kung saan doon nakalibing si St. John Paul II bago ang kanyang beatification. Gaya na rin ang hiling ni Pope Benedict XVI na nais niyang magiging simple ang libing nito. Samantala naman, kinumpirma ng Ukraine na nagsagawa sila ng strike sa Donetsk region, ang lugar na sinakop ng Russia. Ayon pa sa Ukraine, sa insidente, nasawi ang mahigit 100 na sundalo nang matamaan ng gusali sa Makieva City kung saan nakahimpil ang mga sundalo ng Russia. Itinanggi naman ng Russia ang bilang at sinabing nasa mahigit 60 lamang na sundalo nila ang nasawi. Ito na rin ang pinakamaraming bilang na sundalo na nasawi na inako ng Russia sa ginawang pag-atake ng Ukraine. Pagkatapos naman ng insidente ay gumanti ang Russia kung saan tinamaan nila ang ilang gusali sa Kiev. Tinatarget kasi ng Russia na mapangunahing infrastructure ng Ukraine. Bombo Sports News. Naging masaklap ang huling paglalaro ni Philippine Ascals midfielder Stefan Srak matapos na talunin sila ng Indonesia 2-1 sa 2022 Asian Football Federation Electric Cup na ginanap po sa Rizal Memorial Stadium dyan sa lungsod ng Maynila. Sa unang bahagi ng naturang laro ay dominado ng Indonesia ang nasabing paghaharap at tanging ang goal lamang ng ginawa nitong si Sebastian Rasmussen ang naging puntos na naitala ng Philippine Ascals dyan sa bahagi ng yung second half ng kanilang laro. Ito na rin ang pangatlong pagkakataon ng Ascals sa Group A na nagtapos lamang sa 3 puntos sa 4 na laro. Pasok na sa knockout stage ang Indonesia at Thailand na mayroong tig 10 puntos. Magugunitang inanunsyo ni Srak ang pagreretiro sa laro matapos nga ang 11 taon na pagiging bahagi niya ng Philippine Ascals kung saan ay nais nitong mabigyan ng maraming panahon ang kaniyang pamilya. Bombo Entertainment News. International music sensation The Second nais mabisita ang Pilipinas sa kanilang world tour. May detalye ang Star FM Baguio. Nagpapasalamat ang rising German DJ and production duo na The Second Eye dahil sa mainit na suporta ng mga fans sa kanilang musika. Kamakailan nga ay inilabas ng duo ang kanilang mga singles na Riptide at City Lights. Nakapanayam ng Star FM Baguio si Sarah at Angelo ng The Second Eye at ayon sa partners behind the deck at partners in real life ay hindi nila makakalimutan ang kanilang mga recent successful Latin America shows. Looking forward rin ang dalawa na bumisita sa Pilipinas para maibahagi ang kanilang musika na binansagan nilang techno but different. This is always like a new milestone for us. We put so much effort in it, and when the people like it and we know we make them happy and they feel something when they hear our music, it means the world to us. We can't describe it, and we are looking so much forward to bigger shows wherever the guys want to have us. Yeah, or the Philippines. Or we definitely hope to see you in the Philippines and in the future, and yeah, dance with you and party with you. And we are so happy and so thankful for all of your support. This means the world to us. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa German DJ and production duo na The Second Eye. Hi, Star Nation. We are The Second Eye. And you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo Bombo! Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Business News.
Sang-ayon ang grupo ng mga negosyante sa ating bansa na dapat ay magkaroon ng malawakang upgrade na ang paliparan. Ito ay para hindi na maulit umano ang naganap na pagkaberya ng maraming flight sa lahat ng mga paliparan sa ating bansa sa unang araw pa man din ng taong 2023. Sinabi ni Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barcelon na labis na nakakadismaya sa mga foreign tourist ang nasabing pangyayari. May malaking negatibong epekto ito sa imahe ng bansa na dapat ay hindi nangyari sa isang umuunlad na nasyon. Dagdag pa ni Barcelona na isa itong wake-up call para sa gobyerno upang maisaayos ang ating paliparan. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 55 pesos 75 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 19 centavos. Singaporean dollar 41 pesos 57 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 93 centavos at ang euro mga kabombo ay 59 pesos and 55 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating Bombo Network News Morning Edition mula dito sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto alas 8 sa aga.